Hello mga Yinyens, DCB TV. Please nabito sa my channel kung sa lubutan ng video na upload ko. May dito ngayon sa may key cervico Dagupan. Mga yes, balatan yung ano yun, yung NS160 na rouser na bago dito. Tsaka yung rebadja. Pumakita ko sa inyo mga Yinyens. Tara mga Yinyens, samahan nyo ko mga Yinyens. Sa may Karanglaan Road, halos tapat lang siya ng Yokohama, Dagupan. Papunta naman yan, papuntang Kalasyaw, Dagupan yan. Ito naman, papuntang Dagupan City yan. Ito naman yan, so key cervico. Tapos dito may Makati Highway, Karanglaan District, Dagupan City. Ito naman yan, so ipa-vlog ko yan yung Rouser 160. Ito naman so Rouser 160. Yung harap niyan, may yan, naka-disc brake na siya. Tapos yung sukat ng gulong niya may yan is meron dito nakalagay na ito may yan, so 90 by 90 by 17. Ano may yan, naka-tubeless siya. Ayan may yan, naka-mag-tubeless siya. NS 160. Yung likod niya may yan, naka-disc brake din. Yung sukat ng gulong niya is 120 by 80 by 17. Tubeless din to. Ayan na yun, naka-tubeless. Ayan, naka-max. Ito yung naman yan, yung sprocket ng mga yan is kung anong sukat. Sprocket niya. May 46 yung sprocket niya sukat. Ayan, 46 yung sukat ng sprocket niya. Naka naman siya, naka-monoshock siya mga Yinyens. Ayan, ito yung ano niya, angkasan. Ayan, material niya is Bajaj. Ayan. NS Rouser 160. Ayan yan yung Rouser. Dito yung ano may presyo yung mga Yinyens dito sa harap. Ito mga Yinyens, yung down payment niya is 1,099. Ayan. 12 months siya is 10,381. 24 months siya is 6,438. 36 months siya is 5,062. Ayan, Kawasaki Rouser NS160. Ayan. Free siya ng helmet, jersey, virtual plate, registration and insurance. Yung cash ngayon yan is 99,900. Ayan ngayon yan. Yung Kawasaki NS160 Bajaj ng Kawasaki. Kumayan yung dito sa key cervico Dagupan. Okay, sana sa mga gabi sa mga power captain sa buting. Bye bye mga Yinyens.